Nandito pa rin tayo sa may Lacuna Crossing, malapit sa police station. And naglalakad ako. Sobrang init talaga. Ay, napansin ako sa may gilid na naglalaro. So, lalapitan. So, ayun. Malapit na ako. Okay. Hi po. Bibidyohan niyo siya. Sige na siya. Wala ko yung plan. Ikuan siya kanila. Ay, man yung mga anak ko. Kunin mo siya. Ah, sa iyo. Ay, dahil. Pagumang ko na kung ito ka ng kambal. Oh, say hi. Hi sa camera. Hi sa camera. Oh, love. Oh, hi din sa camera. What? Timing nga dun. So, ready na ka-che. Hulong, uy. Sige. Sa Pinoy Rap is ang layunin niya po is for tumulong sa mga Pinoy. Then, like, i-promote ang paninda nyo po kung ano tinitinda sa tindahan. Yan. Then, okay na kate. Siya, tawa. Oh, may cute na bata. Tulog. Kaya lang, ma'am. Mga magsagi. Pila ni? Tekten. Ulam mo pa ko. Ikan. Apa yang udah dipanggil itu? Itu. Apa nak bayar? Minggu tahun bisa. Kabayan sa wala. Kaya mo kan matulog. So, tingin mo daw dito. Ako yung muli. Kaya na stick ya. Pwede makilaman. Dapat ka. Ya, aman. Cute. Hi. Hi daw. Ka-cute. Saan na po yung mga pamangkin niyo po? Laglakad. Dito po kayo nakatira. Dili lang ano lang. Ito lang yung natulog pag ano, Monday to Thursday. Monday to Thursday. Pero pag Friday, Sunday, magulit kami ng bahay. saan po kayo nakatira talaga? Sa Pinagpanyo. Kaya, Makinapangin. Malapit lang no, baby. Cute. Malapit lang, baby. So, saan po kayo na-deliver or Sa bahay. Sa Magulit kami bahay? doon ano, morning. Kasi wala po kayong CR pa dito. Ito lang po yung anak niyo po. Dalawa. Dalawa. Saan yung panganay? Ano sa naglalaro. Naglalaro. Wala yung pamangkin niyo po. So, mostly po, sa
ano po yung pinakamahal na tinda, like, bilihin sa ngayon, sa tingin niyo po? Taas mo sila lang. Taas ba na? Hi! Say, ba't niya gumising, baby? Cute naman. So, yung mga pamangkin niyo po, dito din sila nakatira or Sabi, ano niya, sa halulan niya. saan yung lola niyo dyan? Nandun sa Arroyo Compound. Sa Arroyo, lower. Lower ba? Golden Valley, kayo? Lower Arroyo. Golden Valley. Ay, kapit-bahay lang kami, eh. Yan. Lower Arroyo. Castiglione sa plate. Oo, Castigliones. Lagi na. Baby! Marami pa din bumibili sa inyo dito po. Depende. Depende lang. Alos kasi pareho tinda. Pero ano yung pinaka most time niya? Like maraming bumibili? Ano, banana cute, saka ano, yung pastil. Mga anong oras? Like umaga, hapon, or gabi? Ganyan. Pag sa ano, may umaga din. Malakas sa umaga. Pag gabi, matutulog na ako pag gabi. Di pa kayo open pag mga like mga hating gabi ganyan. Tulog na. Tulog na. Kasi minsan sa mga ambulant gising pa sila dito. O, sila minsan, sila, para 24 hours. Sila. Bago lang pa kayo dito. Mag 1 year pa ako sa May. Bago po sa kayo. Ba't kayo naka-design na dito kayo magtinda? Para may dapat income. Kasi doon sa inyo, sa may Matina, Pangay, Marami yung tinda doon. Mahina ang tinda. Kung anong tinitinda mo. madami din, copy. Isa lang kasi yung mall. Malapit na kasi yung NCCC. Malapit na kasi yung NCCC. Bidyoan ko sana yung mga pamangkin mo ba? Tumakbo. Anong grades pala nila? 3, 3 and 4. 4. Tambal ko dalawa. 4. Kasi sa Pinoy Rab Foundation, if may difficulty sa pagbasa or sa pagsulat or like sa math, may mga bata kasi lang tinuturuan eh. Libre lang kasi. Libre doon lang sa may Lower Arroyo din. Like may grade 2, grade 3, and grade 4 silang tinuturuan. Naghanap pa rin sila ng mga bata na maturuan din ba. Tapos binibidyo nila. Ay, yung dalawa. Taga dito lang. Kasi yung amo, yung si Pinoy, si Rab, taga-Australian yan, Indian siya, pero yung gusto niya Pinoy. Gusto niya talaga makatulong sa mga Pinoy, kaya so dito ako para i-promote yung tinda mo, ate. Hi, baby! Ay, dahil puta na ako. Hi! Hello! Yun sila, kasi mostly yung mga estudyante nila ngayon is marunong na magbasa, magsulat. Tinuturuan din sila ng paano proper hygiene. Like maghugas ng kamay, toothbrush. Then, may snacks din sila binibigay. Actually, libre din. Libre. Tapos, imported yung mga snacks. Galing sa abroad. Snacks. Pero si Rab yung nag-supply. Si Pinoy Rab. Tapos, minsan, may art school din kami dyan. Sa Lower Arroyo pa rin. May nagma-margarette, may nag-lyre, na like sa xylophone, drum, acting school. Diyan din. Pwede yung mga pamangkin mo bumisita sa kanto. Saan banda? Manggahan. Pagpasok pa lang. May narinig ka na ba nung November ata yun na may nag-Halloween event sa loob? Doon. Nagpa-Halloween event kami last time. Tapos, libre lang talaga, wala siyang bayad. Like, nagpa-haunted house kami, tapos tatakutin namin yung mga bata. Tapos, mostly sa mga bata yung,
mga tinutulungan niya. Pero yung mga kasamahan ko kasi na mas katulad niyo po is tinulungan talaga niya, may business, binigyan na ng business, then puhunan. Marami din sila dyan. Oo, sa loob mostly. Tinulungan talaga ni Rob. Okay, okay rin. Bumisita ka din dun. Pag may event. Kasi bumisita na si Rob dito last time. Oh, doon sa Arroyo. Oh, sa loob. Like minsan, yung time na may banda, tapos nagpa-Christmas tree. May Christmas tree yun sa yung December. Nagpatayo siya ng Christmas tree doon sa loob. Christmas tree. Parang ang Wonderland yung Arroyo this time. Doon sa loob kasi, hindi kasi makikita diretsyo. Sa Diba may gym dyan? May basketball court ba doon? Basketball court, pero manggahan lang yung puro mangga kasi yun. Hindi yung basketball court na walang mangga yun. Malayo pa. Ay, malapit lang. Malapit lang sa malaking basketball court. Dalawa kasi basketball court yan, yun sa Manggahan, tapos yung isa sa Golden Valley. Maraming alam yan sa like sa yung mga kapitbahay, alam na nila yung Pinoy Rap. Alam na nila. Minsan nagpa-practice sila doon. Nagpa-practice sila doon ng drum and lyre. Mostly mga bata yung pinukuha. Then yung mga mga katulad nyo po, tulungan din niya, binigyan ng trabaho. Yung mama ko, tutor na siya sa mga bata. Parang 3 ata sila tutor. Mga bata mostly ang tinutulungan. Then minsan may nililibre ni Rob yung mga bata papuntang SM. Nag-cinema sila last time. Gano'n. Madami na bata dyan. Sila, dumarami na yung mga Margaret puros mga bata. Siya mga cousins ko. Pero may may talent visit. Talent monthly, week. Yung iba, mga teens, mga 13, 14, 15, may Gen Z talks. Sila yung may itatopic sila tapos i-video nila. Ito, parang alam ko yan, ganyan. May din sila, may allowance week. Allowance din sila by week. Bye ka naman. So, minsan ba, pag umuulan dito, mahirap na may tumutulo. Tumutulo dyan sa may likod. Tingin sa camera. Bye, lagi tayo naman. Hingit ka. Basta mo. Say cute mo kasi. Thank you. Ito na. Salamat. Yun. Pero minsan like, nagkukumpra kayo sa may NCC. Kaya rin. Pero minsan umutang. Utang. Hindi man talaga yung mawawala yung utang. Lahat ng tao. Lahat kasi, di ba baby? Alit lang. Kaysa naman walang ginagawa tapos wala naman kayo sa Hindi na pwede makita ng isa lang ang magandang trabaho. Ilan po yung piraso nito kanina? Madam? Oh, naubos. Ubos yung balat. Madami masyado. Ito na naiwan, hindi na ako magluto kayo. Mag-uwi man ako sa bahay. Pero at least, naubos sila yung ganyan. Isa na lang. Init ka na. Taod na yan. Okay. Ay, init pa nito yun. Maglanay. Mainit pa masyado. Kita siya init pa kayo. Relate mo sa emo, late kami kasi dati nagtitinda din ako bananakyo. Bananakyo, prutas, nilalako namin kahit saan. Dito lang sa may Arroyo. Kahit mainit, naglalako pa rin kami. Pagod masyado.
Tapos yung isang box na malaki, puno ng ganito, bigat masyado. Minsan hindi pa sila bumibili yung mga suki namin. So, yeah, taguyod lang kami. Da kasing ano eh, Laban lang. laban lang. Pero ngayon, Okay lang. nag-vlog na naman. Pero baka anong edad nito? 2. Pero yung mga pamangkin mo, pwede na talaga yun sila makapasok dun sa I-train ako dun. sa may school. 3 sila, no? 3, 2. Dalawa lang yung tambal. 3. Parang 3 kasi. Ano yun dyan nakatira? 2. Pwede. 2. Taga Matinapangin, no? Yung tambal niya. Nga na pa kasi siya ng mga bata parang ilan pa lang, parang 3, 5, 10 students, pero iba-iba yung section nila. May 2, minsan may grade kasi yun, grade 1, isang grade 1, may 2 grade 2 ata yun. Yung grade 3 marami, mga grade 4, mga 3, 2, 4 yun. Tapos hindi sila maboboard doon kasi yung mga teachers mabait. Like, may prize, binibigyan kasi sila ng prize. Kaya minsan, masyado silang nag-aaral. Study nito, spelling. May premium. May premyo. Minsan, binibigyan sila ng money. Mga 10 pesos. Ganyan. 10 pesos. Pero pag tumataas yung grades, tumataas din yung premyo. Ganyan. Para maporsigido sila. Same din yung mga nagmamarjorate. May sila, may file. Like, sinusulatan sila nga file. Para mabigyan ng ID. Okay, wala. Okay, nabilis na. Ay, ate, saan pala yung asawa mo, ate? Biyahe. Biyahe ng jeep. Motor. Single. Meron siyang habal-habal. Habal-habal siya. Itong puhunan, te, asa manin, saan nyo kinukuha yung puhunan? Ito. Like, pambili ng ng mga bilihin. At least, binabayan. Si Hello. Hello. Si Indian. No, aslong, no? Masi masyado. Sayang, wala yung pamagin mo. Bigyan mo sana ng ganyan. Wala, tumakbo. Tumakbo Uy, ata. Ikaw nag-behave kasi. Kaya may ka orange. May orange siya. Tapos, mga after 1 week, yung video nyo, ito, mapapublish siya. Kasi minsan, madami na kasi kaming ini-edit na video. Di lang ito, madami siyang concept sa Gen Z, sa mga bata, sa foundation, sa Marjorettes, sa may Joyride, like sa may kalsada lang. Ito, naman, business. Isa na lang. Sana na. Alasan. Kita na sa kasama. Sige. Swerte dyan makakuha ng isa. Dahil, tanaw sa, hala, masig, gusto mo? Tingin na. So, baby. Okay. Baby. Hi. Hi daw. Hi. Ang ate niya po, ate ba yun? Kuya. Kuya. Pero anong grade ng kuya niya? Report. Pwede din. Kung may difficulty siya, doon. Minsan, nagpaplano sila na parang grade 5 naman yung tuturuan kasi wala pang estudyante na grade 5. Yan. 1, kinder, preschool. Anong oras? Report. Depende sa schedule. Kasi minsan, may umaga sila, may hapon. Basta pumunta ka lang doon sa may Manggahan. Tapos may Ano ang pangalan doon sa Manggahan? Lower Arroyo niya, tapos Manggahan.
Naghanap kasi sila ng mga estudyante pa para matulungan kasi nag doon kasi ako tinuturuan ko din yung mga estudyante kasi minsan ako nagbabantay like ganyan. Bahay lang dyan. Bahay lang siya pero para siyang classroom. Para siyang classroom. Doon kayo nakatira. Nire-renovate na kasi yung bahay tapos may ilalim is classroom na siya. Second floor. May second floor kaming bahay so yung baba is classroom na siya. Then may blackboard, may mga coloring materials, like mga libro. May libro din sa mga grade 1 to 4, 5, may ganyan. Kung mahirapan sila sa math, din doon, tinuruan kasi nila masyado. Tapos ilang weeks lang, yung teacher nila nagulat daw na masyado na silang marunong bumasa. Kasi takot sila minsan sa kasi minsan hindi sila nakikinig. Tapos, yung nakikinig lang, binibigyan ng premyo, ganyan. Para naman. Nag-improve talaga sila. Nagugulat lang yung teachers nila. Na masyado na silang magaling. Ay, ate, yung ano pala, ngayon ko lang napansin yan. Yung soft drinks nyo po, saan nyo pinapalamig? Sa cooler? Sana all Orocan. Mahal tong Orocan, di ba? Mahal man na pa yung Orocan? Ano naman yun, maliit lang man yun. Hindi sa ano, by liter man yan. Mahal masyado yung Orocan. Pero ilang, ano yung kinikita nyo? Like, how much every day? Yan. Nakita nyo? Maliit lang. Mga 300 or Pag may ganyan, ano siya, minsan, 800. Malaki din. Magaling siguro ko kayo magluto kasi maubos maubos kasi isa na lang. Magaling siguro kayo, di ba mama mo? Magaling magluto. Basta doon. i-try. Baka needed ng mga bata kasi. Kung mga hindi sila magugutom doon. May pagkain. Pagkain sila. Tapos may mga bago sila mga kasama mga estudyante din doon. Taga dyan lang. Mostly kasi wala kasi mga bata na na like pinayagan na pwede sila kasi may pero needed kasi deny lang nila pero nag-work, gumaling yung mga bata. Masyado na silang magaling bumasa. Like, pati spelling nga, mahirap na spelling like mga 6 letters, mga 5 letters. Din, memorize din nila. Diba, baby girl? Anong name mo? Pangalan mo. Ha? Pangalan mo. Pangalan mo. Ikaw, Jacory. Anong name po ni ate? Ikaw. Cheche. Ano apelyido? Ikali. Gikali. Ay, may classmate akong Gikali. May classmate akong Gikali. Sa women's dati. Gikali din yun. Pwede siya manatain siya. Asa? Hindi. Tapos mo. Yay! Mabait ka ha. Tulungan mo si mamang ha. Ay, yeah, sorry. Hi, kuya. Nag-vlog na ko, kuya. Vlog, wake up. Hi. Sorry. Yung papa nito vlog ka doon, kayo ba lang ng pati raw, hagi mayo. Umanas, papa. Karo pa ka? Hi, kuya. Dito na makag-shield do. Hi. Kita na ka sa YouTube, kuya. Yaw. YouTube butag Amerikano ba? Oh, Amerikano ang ngunit ani. Ala, nadyo ko shira na ba? Batay. Kita nyo, kailan mo kung papa ni mo?
Pero Vlog. te, Vlog ay karon. kami tanan. Oh, mama ko na ko mama. Nakakanta-kanta ni mo day. Oh, yeah. Sahay. Kita niya, padikit to niya dere. Pari. Sa fans sa mangkada yung ana. Oh. Kaya Pinoy rap. Pinoy rap na si baby. Pilit. Wah, pilit. Ay, dito ko ano? Ano? Tingka mo na. Mata mo gana. 1.5 kada week. Mata mo kabik. 1.5 kada week. Okay na. Pagkain lang ko. Sa inyo na po. Kaya man. Sunod siya na po. Eh. Gusto nyo po pilit ka. Nangayo po rin. Ay, dali. Ihatag mo ko to. Puro sa iyo ko. Oh, baby. Ayaw. Kapag mo nagsayat. Ano man? Imi lang mo bantay, naglaab. So, bye-bye to the camera. Babay na babay. Bye-bye. Hello. Bye-bye. I want money. Give me money. Yeah. Oo na, oy. Magayon ko sa pangalan. Na. Ah. My friend, give me money. JB man. I got my Philippine score. Sport. Bihit ko siya. Hindi rin siya tao. Ala na kada ala. Ano na? Video ana. Last, Chika. actually si ate, last ko siya na-videoan ako pa rin. Oh, 30 kasi natin na ito. Tulog ka po kung i-videoan. Wala ka tagay lang kano. Ato sa ano, sa Lower Arroyo. Try, Nagkakingawan. try na. Ikaw po, utro po ka. Napoy mga kaedad ni mo dito do. Hindi siya bata. Asa mo tayo mong buwan? Mong uyap niyo dati ako to? Ha? Uyap niyo ba? Ay, Stella. So, guys, nakakapagod. So, we'll cut the video short. Thank you for being with me on whole day. And make sure to like and subscribe from the YouTube of Pinoy Rab YouTube channel. And remember, this is your correspondent Ethel, and I am proud Pinoy Rab. Signing out. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.